everyone! So today itatry natin ang mga nabili nating makeup from Ever Bilena and Careline. So limited lang yung mga nabili kong makeup nila. So may mga ibang products akong gagamitin kasi katulad nung foundation, wala naman silang sale nun. So gamit na lang ako ng ibang products. So start na tayo! Guys, ito na nga yung simple look na na-create natin using Careline and Ever Bilena products. So, ano ba yung mga nagustuhan ko? Well, nagustuhan ko syempre ito, yung Crease Matte Lip Liner and Matte Lipstick. Actually, parang di naman siya matte, may pagka-velvet and may pagka-silky siya. Pero anyway, nagustuhan ko siya sa pag-glide sa lips. Okay na okay siya. And also, okay din sa akin tong kanilang oil control blush on kasi ang daling gamitin. Ano mo lang siya, meron siyang kasama na sponge. Also yung kanilang oil control powder, refill lang to kasi ito lang talaga yung available. And gusto ko rin tong flush stick ng Careline kasi ito yung ginamit ko na eyeshadow. So ang dali niyang gamitin, as in ginano ko lang, wala na akong pinroblema. Hindi ko masyado nagustuhan tong pro eyeliner nila kasi so parang hindi ito yung na-expect ko. Kala ko mas powerful pa siya pag nilagay. Pero although naanohan niya naman, nalayin niya naman yung mata, pero hindi lang ako masyadong satisfied. Pero okay na rin. And then yun nga kasi yung dahil nga konti lang yung nabili kong products nila, almost yung marami yung mga powder. Kaya, gumamit ako ng mga ibang products. Also, nagustuhan ko nga pala itong face trio, yung kanilang highlighter, blusher, and bronzer. So, yung bronzer, yun yung ginamit kong pang contour. At in fairness, diba, ayan o, ito yung mga shinade ko. Kahit paano, nakakatulong siya talaga na maging V-shape yung mukha
na medyo pumayat at saka yung nose line, 'di ba? Maganda talaga yung ano eh, sabi nga nila, 'di ba, kilay is life, pero nose line is life daw. Para mas magkaroon ng pampatangos na ano yung ating mukha, maganda talagang gumamit ng mga pang-contour. At saka kasi before, sanay ako talaga sa contour stick. Pero ito is powder based siya. Pero okay naman, na may hustisya naman siya. At saka yung highlighter niya, ayan, kita niyo naman, highlight na highlight yung mga pinaglagyan ko. So, yun lang po. Hope na nagustuhan niyo yung aking video and itong simple look na ginawa natin using Ever Bilena and Careline products. So, please don't forget to like, share, and subscribe po kayo sa aking channel for more unboxing videos ng mga kung ano-anong mga nabibili sa online, including makeup and skincare products. Maraming salamat po for watching. Bye!